4, 3, 2, 1. Ito nga pala sa Soundbox Production, ini-interview namin ng mga independent bands. Inaalam namin ang bawat detalye at biography ng bandang ito. Sa ngayon, meron na kami mga bandang na-interview at na-invite na tumugtog na ginagawa naming Band of the Month. Sana guys, next time, kayo naman ang makasama namin dito sa Soundbox para ma-interview namin ang inyong mga banda. Maraming salamat po. Meron tayong bandang interviewin ngayon, ang bandang The Slice. Soundbox Production, mag-ingay! Palaman, ikaw ang siyang dahilan. Ikaw rin ang babago sa iyong kinasadlakan. Dahan ng maganap sa tabi ng daan, sa init ng umaga at lamig ng tagulan. Kung ano man ang iyong katayuan at estado mo ngayon, yan ay resulta ng mga ginawa. Sa mga napala, kundi ang iyong sarili at wala ng iba. Ikaw ang siyang dahilan, kailan ka gagawa ng iyong sariling paraan. Alisin mo sa isipan na nandyan ka na lang. Buhayin ang pag-asa na iyong makakamtan. Hi guys, magandang hapon. Muli sila nga pala ang bandang Slice. Takpakan natin. Siyempre, bago ang lahat, pwede bang introduce natin yung mga sarili natin, tsaka yung kung anong hawak natin instrumento. Sino mauna? Ikaw na! Bato pick nila para masaya. Bato pick. Kaya may bataya. Ako si Jerwin Drums. Ako naman si Boris sa bass guitar. Christian sa vocals and guitar. Okay guys, paano nagsimula ang ang banda nyo? Pwede nyo bang ikwento sa amin? Nag-start yung banda, na around March 2012. Yan. So, marami na rin nangyari sa loob ng 3 taon na lumipas. Then, basically, nabuo yung banda dahil siyempre sa pagkakaibigan. Pero magkakapit-bahay ba kayo lahat? Hindi Or naman. magkakalapit? Magkakalapit. Yeah. Magkakalapit. Tapos, matagal na kayo magkakakilala. Hindi. Actually yan, si Jerwin, nakilala namin siya sa isang event din. Then, yun. Sa pagtitinda ng yung bumibili lang ako ng balot na Tapos nakita, bumibili ka ng pera, tapos nagpapalit ka pa sa akin kasi wala akong papalit, buo yung pera mo. Hindi, joke lang. Bali, galing kayo sa iba't ibang banda, no? Oo. Galing kayo sa iba't ibang banda, tapos nabuo. Oo. Eh, yung pangalang Slice, saan yung nakuha yung The Slice natin? Yung The Slice, ang nag-isip niya is yung kuya ko, which is yung manager namin.
Ibig sabihin yan is yung bawat membro ng banda is piraso or slice. Okay na. Kung ano man yung bagay na Oh, ano yung i-slice bagay na na yan. yan? Basta ako Basta mahilig yun, ako sa Slice ng pizza, no? Kaya yung slice na, daya. Iba na yun. Na pinagsama. Slice na yun. Ibang slice na yun. Basta hiwa, masarap yun. Na pinagsama-sama. Sige. Ayun. Kaya parang pinag-isa yung bawat Pinag-isa, piraso no? na yun. Maganda yung idea niya. Maganda. Bagay sa isang pangalan ng banda. Tapos, syempre, lahat tayo, isang banda. Meron tayong mga gustong marating. Oo. Sa ngayon, anong gusto nyo marating ng banda nyo? As a band, syempre, yung main goal is yung makapenetrate. Makilala yung songs namin na kung ano man yung mga natapos namin song, naipon namin. Gusto namin din syempre, sabihin na natin mai-market. Pwede. Pero gusto ko talagang marating yung tuktok ng mga tapo. Pero may plano kayo mag-mainstream. Kasi di ba syempre, as a band, nasa underground tayo, indie. Lahat tayo, or iba sa atin na gustong makilala, gusto mag-mainstream, di ba? Hmm. May plano kayong pasukin ng mainstream. Open din yung banda sa ganung Sa ganun. Kasi syempre, pag mainstream pa, di ba? Anong plano nyo gawin pag halimbawa, nag-mainstream kayo, may kumuha sa inyo. Anong plano nyo gawin? Maganda makipag-collaborate din sa ibang para angatan, di ba? Kunwari, maabot namin yung, kung sakali, maabot namin yung ganong factor, pwede rin kami makipag-collaborate sa ibang indie para makilala din yung ng indie. Sa bagay kasi ng music, music is continuous learning, di ba? Hindi yung tutugtog ka ng ito Hindi yung puro, sabihin na natin, puro yan lang. puro yan lang, kailangan may iba, di ba? O yun, kailangan iba. Meron silang mga bagong maririnig. Meron silang bagong maririnig, meron silang maririnig na bagong idea, pati sa mga lyrics, yung mga sinasabi. Saka yung sinabi niya na collab, pwede kasi pag nag-collab, matututo ka sa bandang ito, tapos matututo sila sa inyo. Hindi naman Which is nagtatapos, nag-share diba? lang din naman eh. Pati Parang mismo sharing yung, ideas eh. mismo din yung, pati makikinig din naman. Oo, Kumbaga tama, parang, tama. tama. Tapos, ano ang pinagkaiba ng tunog nyo sa ibang tunog ng ibang banda? Ano pinagkaiba ng music ng The Slice sa bandang ito? For example. Basically, wala naman talagang major na pinagkaiba yung tunog ng Slice sa ibang banda. Siguro na lang namin, nakafocus kami ngayon sa paggawa ng kanta na more on yung positivity punch sa tao. Kumbaga more on positive side na kanta. Na Pero mensahe. usually, ang banda nyo, ano ang tema lagi? Yes, as a band yun, nakafocus kami doon sa yun, pop rock idea, pop rock genre yun. Para medyo catchy. Diba? Hindi naman Doon mo na- yun, kasama na rin yun para catchy din. Tsaka yun nga, more on positive message parang yung message sa binapatuloy doon sa kanta mo. Nakakapagano ng reason. Pero siyempre, bago ka gumawa ng kanta, ng music, sino-sino ang mga inspiration nyo? Siya na mauna. Inspiration mo sa magawa ng music? Banda. River Maya. Pag tao, sample, family, girlfriend, Sino ang inspiration mo sa pagtugtog? Sa pagtugtog. Maliban sa banda, Pamilya ko. pamilya. Ikaw, sir? Ako, siguro gusto ko mabot yung pangarap ko. Parang ginagawa ko yun kasi pangarap siya. Na gusto ko siya. Next? Sa akin, yung anak ko, asawa ko, na isa sa inspirasyon ko yan. Then, siyempre, yun din nga, sabi niya. Para doon sa pangarap ko din, di ba? Gusto mo maabot. Bagay kasi, lahat tayo meron tayong kanya-kanyang gusto. Tapos, edi ang napili nga ng banda nyo, ay ninyo, mababagay sa inyo, napili yung tugtog. Which is naging okay naman, di ba? Kasi, hindi naman yung porke tugtog kayo ng tugtog yan kasi, di ba? Pag mas natumugtog ang isang banda, nasa puso nila paggawa ng mga kanta. Kaya, minsan nakakatawa rin, di ba, na ang isang crowd, kahit isang tao lang na makapag-create ng music nyo, masaya na tayo. Oo naman. Di ba? Tama ba tayo doon? Yun na yun. Tapos, ito pa, yung hindi may iwasan, tampuhan. Nagkanda ba kayo nun? Sige, nagalit ka sa kanya o nagtampo siya dito.
Nagkaroon na ba kayo? Actually, wala naman eh. Ano nga, ano nga. Nagkakasundo nga kami sa, ano eh. Siguro pinakatampuhan na lang is yung may time na halimbawa. Pero hindi naman totally tampuhan eh, parang na biruan pa rin, in a way na Oo. biro pa rin na, oh, ba't ganun yung ginagawa mo? Mali ka, mali ka. Oo, pero di naman siya, ano, Oo, naman pero siya, hindi naman siya totally Kumbaga, tampuhan. naninita lang para lang itama. Oo. Ganun. Bagay, Nagko-correct lang naman. okay din naman yun eh, kasi ano, di ba? Hindi natin maiwasan, pero hanggat maaari, huwag sana. Huwag sana. Oo. Tsaka hindi dapat maano yung ganyan bagay. Para sa diba? Open-minded naman. Tapos, syempre, di ba, aside from playing music sa banda nyo, meron tayong kanya-kanyang pinagkakabalaan. For example, may trabaho tayo, nagkadaro tayo ng basketball. Kayo, ano bang mga hobbies nyo, mga dream nyo sa buhay? Aside sa music, pag walang tugtog, bantay ako sa mga anak ko. Ah, tatay! Sa husband. Ako ano, nagtuturo lang ng ano, minsan pag wala akong magawa, pag nagtuturo ako na ano, para marching band siya. Pero libangan lang yun. Baka pwede mo akong isali kasi ano, pa-station ko yun eh. Damang... Pwede ba yun? Pwede ba yun? Oo, pwede. Batak mo. Ah, call me baby! Ay, sir. Ako naman, wala sa bahay lang. Nagbe-bis pa rin. Tumutugtog lang din pa rin. Ah, music talaga yung ano, wala ka nang ibang ano, wala na talagang ibang pinagkakabalaan. Doon lang dito. Ah, okay pala no? Mga achievements, meron ba kayo? Basically, yung isa sa achievements na inaano namin is yung nakatapos kami ng 17 songs. Wow, dami yan. 17 songs. Then, nire-ready na namin siya, wino-work up namin yung para sa album. Which is, meron pa kami mga bagong kanta ngayon na tatapusin namin para maisama rin namin dun sa album. But, dun sa album na yun, hindi namin i-ano siyempre yung 17 songs. 17 masyadong marami. Kahatiin namin siya. Sa magiging 1 and 2. Parang gano'n. Ah, parang ganun. So, mamimili lang kami para doon sa ilalabas sa una. Then, pag tagal-tagal, kung medyo okay siya na meron agad papasok na pangalawa. Ah, tapos, meron ba kayong music video, kanta? Saka namin ba din mapanood? Meron na. Pakinggan? Sa YouTube, meron Video Video. video gawa ni Direk Rod. Rod sa Pinoso. Yan. Anong music video? Anong kanta? Dalawang kanta yan eh. Yung kanta namin na Paniniwala, tsaka A Song For You. Yung pamagat. Oo, ang song for you, tsaka paniniwala, mga pinagbubutan ha. Saan nagsimula? Kwento nyo naman. Dali para malaman namin. Ano ba kwento no? Yung A Song For You ganun din. Pero, Actually, parehas silang team song indie Song. film na ginawa rin ni yun kasi Direk Rod sa Pinoso. Anong indie film yun? Oo, yun. Yung Paniniwala, ang title ng film, Pangkukulo. Tapos yung isa, Yung A Song For You, Time in a Time in a Battle. Yun, Time in a Battle. pinagbibidahan siya nung isang artist ngayon sa Timbay. pero di ba isa rin sa magandang achievements yan, di ba? Kasi yung kanta nyo, inilagay dun, di ba? Napakalaking oportunidad yun para isang banda na i-play sa kahit indie film yun, di ba? Malaking achievement na yun para sa inyo. Alright. Good job! Yeah! Pero pinasasalamatan namin na sa lahat ng tao tumulong sa banda, sa mga sumusuporta, lalo na kay Kuya Noel, na kapatid ni Christian. Kaya maraming salamat. Tapos, nandito na pala ako, ayan. Ay, kita nyo na sa TV. Oh, ikaw. Pinapasalamatan po namin yung tulong sa Galawang Indie, Bandstand Philippines, Lakista Radio, Pinoy Music Bureau, Kuya Bata on the Rocks, Heartbound, Indie Music, Soundrock Studio Production, Agimat, Bandang Pilipinas, MayumiBeats.com. Facebook page nyo, baka Sa Facebook page. Sabihin na ma-invite natin sila. Meron kami, type nyo lang facebook.com/sliceofgrace or type nyo sa search box The Slice Band.
imbitahan niya pala namin kayong lahat na manood sa July 18 sa 888 Vibers Bar under Soundbox Production. Ayan. Studio Production. Mabuhay. Salamat nga pala kay Maria Osawa sa pagpunta sa Pinas. Sayang hindi ka nagpunta ng bahay. Ang init ha. Tsaka yung t-shirt namin available na ngayon, murang-mura lang. Calibral shirt. Ako ulit si Christian, gitarista at vocalista ng Slice. At ako naman si Morris, sa bass guitar. Jury ng drums. At kami ang Bandang Slice! At kami ang featured band for the month of July. Pero bago ang lahat, meron tayong pasasalamatan. Kaya lang hindi kami memoryado eh. Kaya kuha tayo ng kodigo. Ito, babasahin ko. Maraming salamat sa Bandstand Philippines, Rockstar Radio, Pinoy Music Bureau, Kuya Bata on the Rocks, Hardbound, Indie Music, Indie Sikat, Banda Pilipinas, Agimat, MayumiBeats.com, ang Soundbox Studio. Palakpakan! Maraming salamat sa Soundbox Production para sa ginagawa nila sa mga indie bands. Kasi bibihira tayong makakita ng mga ganitong klaseng event. Sa darating na August, abangan muli ang ating Band of the Month. Maraming kay Thursday, maraming salamat sa kanya sa pag-imbita ng mga banda na kanyang ini-interview at saka shoutout sa Calibral. Pinapasalamatan po namin tumutulong sa galabang indie, Bandstand Philippines, aking sa radio, Pinoy Music, Sariling paraan. 5, 4, 3, 2, 1, go! Ako ulit si Christian, ang gitarista at vocalista ng Slice. si Morris, bass guitar. Jury ng drums. At kami Kami ang The Slice, featured band para sa July. Masaya kami nga pala. Kami ulit ang Bandang Slice para sa month of July. Kami ang Bandang Slice. Kami ang featured band for the month of July. 5, 4, 3, 2, 1, go! Kami ang The Slice, kami ang featured band for the month of July. Hindi na ako matuloy sa nila. Para sa Pilar, hindi na ako. 5, 4, 3, 2, 1, go! At kami ang Bandang Slice. Gawa ng iyong sariling paraan. Alisin mo sa isipan ng nandyan ka na lang. Buhay ng pag-asa na iyong makakamtan.